Ito mga tropa, nakalinis na tayo ng kanyang EGR valve at intake manifold at throttle body. Yan. Yan, pati yung kanyang intake port dito sa may makina, dito sa may cylinder head. Yung intake port, nalinisan na rin natin yan. Yun. Nalinisan na natin yan. Yan. Pati yung 1516, pinapalitan na natin. Yan, 1516. Inalis na yung 3-port. Yan, lalagay na yung 1516. Okay, yan po mga tropa. Okay. Asimbilin na natin at papanda rin po. I salute you.